Kakabsat yung sunflower me. Ni, ata nagngato gamin. 7 foot. 7 foot ato yung ato. Yan, so atay sunflower me. Naimbag ngal daw tayo man niya kakabsat na nanang tatatangin inang lulululula gagayam ken kagkura. Yan. So kakabsat dati man ni kabsat yung kimboti na numong ilo kano taga Kirino. Kumusta kayo amin dita balbalayo kabsat? Inosyak ti damagan nyo ko okay na lang man. Kasapay la ko mata okay tayong lahat sa ating mga pamamahay. Ayan. Tungkol saan nga tama ating nga video tayo ket kakabsat ating nga video tayo ngay ket pagbabag ti tarik manon. So ang ngayon maubrak nabag na ang nagiwar ti video tayo ko na miss ko garod mati nagiwar kasapay la ko mata miss da mod miss da ya. One. Ayan. So miss da mod. So way kakabsat ti ubrante tatang aldaw ket kitan tayo di langit kuwan kitan tayo lang di langit. Nalipat nga ibaga dito gam kakabsat ngay ket may sa ato nga challenge. One ato nga challenge ket requested by data. Di ba da nag-request char account ko lang ata nga may isa. So tatan kakabsat. Hanyok malilipat na nag-subscribe niya. Ket na pero orayan tayo kakabsat. Di vlog tayo manon. So kabsat umunog nakpay lang dito yung balay menya ket kwa orayan tayo road nga ag tudo. Yan so manungal daw nga inururay ko atoy nga ket atoy garod silpon ko tayo kakabsat kag karalobat met ag karabran mat gamin tayo ayan ni kabsat yo. Well kakabsat kag kitan tayo gorji langit anano makatudtudon. Ang kakabsat so makikita ta langit nagsuot talaga ni makatudtudon orayan tayo. Ang kakabsat kas nakita yo tatay ijay war hampay makatudtudon nga hampay bumagsak gitudo na hindi pa umulan kaya hihintayin natin dito muna tayo sa loob ng aming bahay. Yon kita nyo yung nga to ni kang gani matunon kang gani ko na abutin ko na lang nabot ko na kita nyo ni abot na pintas ti balay may ore kasta lang dapat breeze na dapat palmulib na siya'y ngam nalinis ti balay mi hanga narugit. Ure dati twinkle little star na ata balay mi nalinis di unag na hanga narugit. Kayo katan? Hantayo nga hantayo nga ag house tour sungahaan. Urayan tayo pa lang itudo kakabsat. Wait for a second. Heto ang Joy Dishwashing Liquid. Banayad sa kamay at subok na ng mga nanay. Ito ang Joy. Isang patak, bisang katutak. Ayan. Nalpasan? Nalpasan. Anak, may kanumar kan. Papayamanan nana. Ako di ka pala kumay dito. Ano pala nga damag mo. Basta kung kagito yung hinawan dito. Kaya mo, may katigay. Na, ulbod ko na nakasubok ng mga nanay banayad sa kamay kung kunana saka sak mo lang kag ginawa mo ano pa na kang ginawa rin kan may isa ato pa nga rason na nagato kay ginawa nito ikanto kay sardo ikanto kay luto diyan ikanto kay walis diwar ikanto kay pakan naging bababon man manok dito sa kalsada kanto man ikanto kay managburas dagiti tartaron ikanto man agsardo ti inuman ikanto kay sardo ti urukan dita nagato kay brand dito dito nagato kay diyan kay pagwan baboy manok kay pakanan di. So kakabsat nakadya patalastas ko. Ayan so agya nakabuy dita. Hanyo lilipatang nag-like mo lang di page me. Page tayo. Yan kakabsat. Nakpagod agin na taong tanak ni mama ko ni ang ba mo gitudo gamin. Ditan kakabsat pa umayon gitudon mang mangagkon. Ayan. Umayon orahin tayo. Dito tisupot tayo. And so harata na si Dugan. Atan. Agunin di kalbamin. Agunin. Nagbayag. Mayroon pa kitang day. Ay. Yunod ko lang kita. Tisop. Ditan kakabsat agtudtudon. Kadi Tara. So ti obrante tatta kakabsat ngay ket ag sakto tayo. Wow, nagsakto tayo. Tayo karon di pagjibumbaan.
Ayan kakabsat, darat tayo bumbaan. Nandito yung agsakdo. So, ayan, agsakdo tayo pa bago tayo agsibog. Agsibog tayo kakabsat. Ayan, agsibog tayo kakabsat. Nagbumba tayo pa eh. Wait lang. Wait lang tayo. Ning? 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 Natay. Dama lang kakabsat. Natay jigripo. Pabiyagag pa eh. Nabiyagan. Ayan, so ganito pa talaga ang buhay dito sa probinsya. Minsan yung gripo ay namamatay. Kaya kailangan mong buhayin. Ayan. Ayan, lalagyan mo ng tubig kasi kung minsan nawawalan niya ng pondo ng tubig kasi tag-init. Ganun lang po yun. Salamat. Ayan, so kakabsat, umanay dito nga pag katayo. Pagsibog. Tayo, nagsibog. Hagsibog tayo. Hagsibog tayo. Dahil dito naggapo baba pantra pwede balay na mga to DJ. So ito ito taga mo commercial ay commercial hindi kasi kami nga balay dito balay dati tami ajay ko dito yung garot ti balay me dito tayo so ado ti mas ito ti balay me nya kakabsat agsibog tayo garo doon so tinon natin sibugan kadag ito bugin pilya yan kami dito kami nakgarod niya kakabsat sangot ibalay may ko di jagay sibuga damdama ang kakabsat ag shout out tayo pay lang so shout out kini John Gaming ayan tan next kini Jaira Gamad nga karebagana ijikwa ichaywan ide shout yan, out so, kanya shout out mo lang ijay kada di taga San Manuel, taga Isabela, taga Nueva Vizcaya, taga Abra, taga Ilocos, taga Ilocos Sur, Ilocos Norte, Dagupan. Dagupan naglipay kay Rino. Yan. Taan nga kabsat. Shout out kayo amin nun. Ulitak. Shout out! Dito ang kakabsat. Agkwa tayo. Baka bagad nga bagti na dito. Kakabsat lagi jay masetas ni mamang ko kaya ipakita lang naman kanya yung sunflower kakabsat nagsabong na nagpintas yan ito siya nung kateksibog sa sado kasya Seriously, what the fuck are you doing? nagdiusak ka tayo nagdius na ulit hindi tayo pagsado ulit so tayo nakasado tayo manan ayan makikita yung view na tibalay medita ay Gigi sunflower ni kakabsat ajay so kakabsat wala lang tanga dito kat kotata di ka mo no shock pa lang tinagarami di kasi nga vlog anya kan pa nagdigos ni ating ko yan so sibog na ulit brak ato nga challenge ko i-challenge ko mo idad dumadita nga vlogger nga obra nyo man dito sibog kayo nga tudtudo yan nagkini nga mula ko tumatakbad dito pagkakidaan takit sunflower kayak magdigos kakabsat yung sunflower me ni ata nagngato gamen 7 foot 7 foot ato yung ato yan so atay sunflower me yan nakadilig na tayo ito yung mga kasama natin mama gadya paparating ay nagkiluda jay dapat jini jay itan malpason dito down dapat grafting may gayam dito ni so kakabsat agparagnak pa lang timulmula me dahito iti kome grafted nga gumamela damata madi makita kami tani nagdinagdawit lang ito po yung yung grafted gumamela buhay na po yan yun po buhay yan hahawakan ko wait lang ayan nakasalupin at yung iba po ginagawa pa lang ni mama ayan so naglaing nagsardong aljay tudon nagparagnak pa lang ipakitak pa lang ang kanyayo dagidag duduma nga mulmula dito paraangan me dito sa aming bahay papakita ko muna aray pa lang kakabsat makita yun ito agduduman nga gumamela at dapat dito iti kabatiti ta
pumpkin patani. At makikita nyo doon, nandun yung grapes at dito pa yung mga ano namin, meron pang alugbati doon, dito pa yung mga yellow bush, meron kaming ito is talong. Yan. Ito po yung hanging plant namin. Ayan, umakyat na. Ayan na. Dito tayo karoon niya. Banda to. Igid. Sa gidalan. Hang house tour day to yun. Kuha tayo ta backyard tour. Yan. Pakita kanyo gidi mula. So, kung nagtito yan. Taigid. Nagkadutitan. So, dito gidi ito tatay. Daw lang kakaktus mi dito. Kita may cactus. So, ayan kakabsat, nagkita gadi cactus. Yan yung mga cactus. At ito po yung landscape ni mama. Ayan, sana nagandahan kayo. Ayan kakabsat, arte yung nagarot niya natata. Sirok tika silsilian. Ayan, so nagkita gadi bunga na. Ayan, nagadoon. Da lang naloom kat na tani ah. It's red. Wait lang. Alak. Yan, so dito yung red. Ang makod. Ayan. So, dito talaga di balay may kakabsat. Ayan, ngayon. Nakikita niya yan. Balete yan. Tsaka yan yung mga Severan niya. Yung Ilocano ispada ko namlatan. Ayan. So, mga yan yung mga porchulakas. Ayun. Yan yung mga yellow bush. Ang taas ng aming bahay. Pero hindi kami mataas na tao. Ayan. So, nandyan yung mga iba pa. Yan yung mga aba-aba. Canadium. Ano? Hindi ka mo. Yan, so yan yung bougainvillea, yan yung ano ni ate, landscape, yan. Kita nyo na dyan, yan si mama. Yan. Mama, yan yung mga ano, zinnia daw, sinya. Hindi ko alam. Ay, sinya ba ata? Kita na aming kakabsat dagi jay, malumuna dito yung balay may kataitan. Tatay, kan, nauman na kaun. Good. Ay ta. Sa pala kumatan nyo lilipatan na ag-like, ag-share, kinag-subscribe. Ang kakabsat. Yun. Kit ko naggatal tayo likod ko karad kakabsat agli pas dito yung vlog tayo nga dito kasapay lang katumata na kayatan nyo kapay nakagbanlaon kakabsat tani gatil na kinto yan thank you and God bless us all yaman nakakabsat kada kayo amin. Wait lang gayam hanyo ko malilipatan mo lang ag comment di babaan niya kakabsat bye bye.